Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Basilio. Taong 1960, Samar. Noong mga panahong ito, ang lungsod ng Katbalogan ay hindi lamang isang sentro ng kalakalan. Ito ay isang pinto sa pagitan ng semento at ng masukal na misteryo ng kamatayan. Sa panahong ang mga radyong debaterya ay nagsisimula ng maghatid ng mga awitin, ang mga matatanda sa kanto ay mas abala pa rin sa pagbulong ng mga babala tungkol sa mga di katauhan na nanananahan sa kailaliman ng mga gubat ng Mawo at Gandara. At sa mga lugar na nabanggit, nakatira ang binatang si Basilio. Sa edad na 22, si Basilio ay tila isang tulay sa dalawang mundo. Sa umaga, siya ay isang masipag na kargador sa pantalan. Ang kanyang katawan ay hinubog ng alat ng dagat at bigat ng mga sako ng kopra. Ngunit sa gabi, ang kanyang tahanan sa gilid ng bundok ay nababalot ng usok ng kamangyan at amoy ng kumukulong langis upang manghikayat ng mga hindi nakikitang nilalang sa paligid. Palagi itong ginagawa ng kanyang ama, sa paniniwalang nagbibigay ito sa kanila ng kasaganaan. Maliban dito, nagbibigay din itong proteksyon sa kanyang anak na siyang tulay nito sa sibilisasyon ng mga tao. Kung hindi nyo kasi naitatanong, ang tatay niya ay hindi isang ordinaryong tao. Isa itong lehitimong antingero na may sapat na lakas para patigilin ang bala at may sapat na dunong para paamuhin ang mga espiritu at para basahin ang kaisipan ng mga tao. Kung sa iba malaking pagpapala ito, para sa kanyang ama ay isa yung sumpa. Dahil sa kakayahan niyang yon, kung kaya't nalalaman niya ang mga masasamang kaisipan ng tao. Ito nagpabuklod sa kanya sa mga ito, at yon ang naging rason kung bakit mangilan-ngilan lamang ang kanyang kinakausap. Magmula rin ng mataglay niya ang ganoong karunungan, hindi na niya pinanghasang bumaba ng bundok. At para magkaroon ng maayos na pamumuhay, ipinagkatiwala na niya ang lahat sa kanyang anak. Ngunit ang pinakamalaking lihim ng pamilya ay hindi ang karunungan niya, kundi ang taglay nitong mutya ng bagyo na matagal na panahon ng pagmamay-ari niya. Hindi ito basta hiyas. Ito ay isang batong kulay abo, tila may kidlat na gumagalaw sa loob. Nakuha ito ng kanyang ama sa loob ng isang malaking ipo-ipo na minsang nanalasa sa bundok kung saan sila nakatira. Sinasabing ang nagtataglay nito ay kayang utusan ng hangin at pasukuin ang anumang nilalang na lumilipad sa ilalim ng buwan. Isang gabi ng Mayo, ang hangin sa Samar ay naging malapot at mainit. Isang senyales na hindi gusto ni Basilio. Habang naglalakad pa uwi mula sa pantalan, napansin niya ang kakaibang katahimikan ng lungsod. Walang tumatahol na aso, ang mga kuliglig na karaniwang nag-iingay sa gilid ng daan ay tila sabay-sabay na napipi. Maya-maya pa, isang matandang bulag ang kanang mata ang sumalubong sa kanya. Kaibigan ito ng kanyang ama, kaya hindi niya yun gaanong pinagtuunan ng pansin. Ngunit paglagpas nito sa kanya, isang bulong ang kanyang narinig mula sa bibig ng matanda. Mag-iingat ka, Basilio. Ang mga pakpak ay hindi na lamang nasa itaas ng puno. Sila ay naglalakad na rin sa ating mga kalsada, suot ang balat ng tao. Sa panahong ito, muli na naman silang nagkaroon ng lakas ng loob na manalasa. Kaya balaan mo ang iyong ama ukol dito. Ngunit nang marinig niya ito, nagpatuloy lang siya sa paglalakad. Hindi niya ito pinansin, gawa ng bukod sa nagmamadali, pagod na rin ang kanyang katawan. Maya-maya pa, pagdating niya sa kanilang bakuran, doon niya nakita ang kanyang ama na nakatayo sa gitna ng kadiliman, hawak ang isang kwintas kung saan nakapalawit ang mutya. Nagliliyab ito ng isang kakaibang liwanag na parabang ayaw umalis dito.
Ang mutya ng bagyo ay tumitibok, isang babala na may malaking panganib na paparating. Matapos naman niya yung masilayan, dali-dali siyang lumapit. Marahan niyang tinanong ang kanyang ama ukol sa mga pangyayaring hindi niya nalalaman. Subalit nang marinig nito ang kanyang wika, bigla nitong itinuro ang bayan na nababalot ng katahimikan. Pagkatapos nun, tsaka yun pumasok sa loob ng kanilang tahanan. Literal na hindi yun umimik sa kanyang mga tanong, na para bang malaking problema ang dinadala nito. Kaya naman pagpasok nito, kaagad naman siyang sumunod. "Tay," muling wika niya. Subalit sa ikalawang pagkakataon, hindi sumagot ang kanyang ama. Bahagya lang itong umupo sa sahig habang ikinukrus ang kanyang mga binti. Sa kanyang harapan may isang mangkok ng tubig ulan na kinuha pa noong nagdaang Biyernes Santo. Nang makita niya ito, nakaramdam siya ng pag-aalala. At ang mas ikinagulat niya ay yung nakita niya ang mutya ng bagyo na hindi lang kumikislap, bagkus ay naglalabas na ng maliliit na linya ng liwanag. Sinasabayan din ito ng mahihinang tunog ng kulog, isang ugong na nararamdaman niya sa loob mismo ng kanyang mga buto. "Basilio, lumapit ka. Ang taong ito ay hindi lamang taon ng pag-unlad. Ito ang taon ng pagbabalik. Ang mga busaw mula sa kailaliman ng mga gubat ay nagugutom. Ang usok ng mga bagong makina sa lungsod ay gumigising sa mga engkantong matagal nang natutulog sa ilalim ng mga puno. Alam kong nakakabuti para sa atin ang pag-unlad, pero dapat nating isipin na meron ding itong masamang epekto at balik." Matapos nitong magwika, ipinakita nito ang isang lumang larawan na nakabalot sa balat ng sawa. Dito nakasulat ang mga orasyon sa Latin at karaanang waray. Itinuro ng kanyang ama ang isang pahina kung saan nakalarawan ang isang bilog na bato, ang mutya ng bagyo. "Ang mutya ay hindi kasangkapan sa pagpatay. Ito ay susi sa balanse. Kapag ang mga aswang ay lumampas sa kanilang hangganan, kapag nagsimula na silang pumasok sa mga simbahan at pamahalaan, ang hanging dala ng mutyang ito ang maglilinis sa lupain." Pagkasambit nito ng mga katagang yon, biglang humampas ang malakas na hangin sa kanilang bintana. Sapat na ito para patayin ang gasera, at sa gitna ng kadiliman, nakita ni Basilio ang dalawang pulang mata na nakasilip sa siwang ng bubong. Hindi niya mawari kung ano yon, pero alam niya na isa itong nilalang na nasa panig ng kaliwa. Nang mapansin naman yon ng kanyang ama, nakita niya kung papaano ito maging mahinahon sa ganoong sitwasyon na para bang sanay na sanay na. "Huwag kang kukurap, Basilio. Hawakan mo ang aking balikat. Damhin mo ang lakas ng aking mutya." Sa isang iglap, itinaas ng kanyang ama ang kanan nitong kamay. Walang baril, walang itim na mahika, tanging isang maikling bulong ng orasyon lang. Matapos nitong bumulong, ang mutya ay biglang naglabas ng isang silab ng liwanag na kasing talim ng kidlat. Tumama ito sa nilalang na naroon sa bubong. Isang nakakangilong tili ang bumasag sa katahimikan ng gabi. Maya-maya pa, mabilis itong lumipad papalayo, tila tinangay ng isang maliit na ipo-ipo na bigla na lamang lumitaw sa itaas ng kanilang bahay. "Sila ay nagmamatsyag sa atin. Alam nilang tumatanda na ako. Alam nilang ang kapangyarihan ay kailangang lumipat sa bagong sisidlan. Kaya mula sa araw na ito, anak, kailangan mo nang magdoble ingat." Lumipas ang ilang linggo. Marami na ang nangyari. Ngunit sa kabila nito, sinubukan niya pa ring mamuhay ng normal. Subalit sa kasamaang palad, ang kanyang pandama ay tuluyan ng nagbago. Naririnig na niya ang bulong ng mga puno. Naaamoy na niya ang lansa ng dugo sa mga taong mukhang kagalang-galang sa loob ng bayan. May mga nakikita na rin siyang kakaibang nilalang
na naglalakad kahit tirik na tirik ang araw. Sa puntong yon, doon niya napagtanto, hindi lang pala mga tao ang namumuhay dito. Isang gabi, nagkaroon ng malaking handaan sa plaza. Ang mga kabataan ay nakasuot ng kanilang pinakamagandang Amerikano, baro at saya. Ang tugtog ay masigla, puno ng indayog ng tsa-tsa at pasadoble. At bilang binata, hindi maipagkakailang pumunta siya. Pinigilan siya noon ng kanyang ama pero masyado siyang mapilit. Paano ba naman kasi, inaasahan na rin niyang tutungo sa kasiyahan yung isang dalagang nakapukaw ng kanyang atensyon. Nang mapansin niyo ng kanyang ama, sa halip na magpumilit pa ito sa nais niya, nagpasya na lang yun na suportahan ang anak niya. Basta Basilio, kapag may nakita kang kakaiba, umuwi ka kagad. Huwag ka magpapaabot ng hating gabi sa bayan. Hanggang 10:00 lang ang palugit ko sa'yo. Pag hindi ka umuwi ng ganyang oras, naghihintay ang parusa mo kinabukasan. Oo, tay. Maraming salamat po. Pagdating niya sa bayan, kagad siyang tumungo sa plaza. Di pa man nakakaupo, may lumapit sa kanyang babae na hindi pamilyar sa kanya. Hindi yon ang dalagang hinihintay niya, pero hindi niya maipagkakaila na nabighani siya nito sa angkin nitong ganda. Ang pangalan nito ay Clarissa. Maputi ang balat, tila porselana, at ang kanyang buhok ay kasing itim ng gabing walang bituin. Ngunit habang ito'y naglalakad papalapit, napansin niya ang isang bagay na hindi nakikita ng iba. Sa tuwing dadaan si Clarissa malapit sa mga kandila, ang kanyang anino'y hindi sumasabay sa kanyang galaw. Ang anino nito ay tila may sariling buhay na may natatanging itsura. Paglapit nito sa kanya, kagad itong napangiti habang nagwiwika ng, Basilio, sayo tayo? Nang marinig niya ang kanyang pangalan, medyo nagtaka na siya. Nakasisiguro kasi siya na hindi niya ito kilala at yon ang unang beses na silang dalawa ay nagkita. Gayunpaman, sinunod niya ang nais nitong mangyari. Akala niya nagkataon lang ang lahat hanggang sa biglang uminit ang bakas ng mutya ng bagyo na ibinigay ng kanyang ama sa kanya. Dahil dito kung kaya't nagsimulang lumamig ang buong paligid. Ang mga dahon ng puno ay nagsimulang manginig kahit walang sumisimoy na hangin. Maya-maya pa, dito na muling tumingin sa kanya ang babaeng nagyaya sa kanyang sumayaw. At sa puntong yon, napagtanto niya na isa itong engkantada, isang nilalang na nagmula sa nawawalang lunsod ng piringan. Ano ang kailangan mo? Nang marinig ito ng nilalang, maamo lang naman itong tumitig hanggang sa dahan-dahang naging kulay ginto ang mga mata nito. Basilio, ang iyong ama ay kumuha ng isang bagay na hindi kanya. Ang mutya ay puso ng aming kaharian. Kung hindi mo ito ibabalik, ang lunsod na ito ay lalamunin ng baha na hindi nyo pa kailanman nakikita. Pagkasambit nito ng mga kataga, ang musika ay tila naging malabo sa kanyang pandinig. Ang bawat kaskas ng mga instrumento ay naging parang gasgas na kuko sa yero. Habang hawak niya ang bewang ng dalaga, naramdaman niya ang kakaibang lamig nito. Hindi lamig ng yelo, kundi lamig ng isang bangkay na hinugasan sa ilog. Ang mutya ay hindi ninakaw. Ibinigay ito ng langit sa aking ama upang maging pananggalang sa mga katulad ninyong mapagsamantala. Ngunit nang marinig ito ng dalaga, tumawa lang ito. Ang langit? Ang langit ay malayo. Ngunit ang lupa, ang ugat ng mga puno, at ang kailaliman ng dagat, narito. At sa gabing ito, ang iyong ama ay nagbabayad na para sa kanyang pagmamayabang at mga kasalanan. Kagaya nga ng sinabi ko sa iyo, Basilio,
Ang mutya ng bagyo na tinatawag ninyo ay ang puso ng piringan. Hindi kami papayag na mapunta to sa mga ordinaryong taong kagaya ninyo. Biglang namatay ang lahat ng ilaw sa plaza. Isang matinding katahimikan ang bumalot sa buong lugar. Pagkatapos, isang sigaw ang bumasag sa gabi. Hindi mula sa isang tao, kundi sa isang hayop na labis na nasasaktan. At sa isang iglap, ang mga palamuting bumbilya ay sabay-sabay na sumabog at ang langit ay naging kulay lila. Naramdaman ni Basilio ang isang malakas na tulak. Tumalsik siya papalayo sa dalaga at sa muling pagbaling niya rito ng tingin, ang magandang dalaga ay wala na. Sa pwesto nito, nakita niya ang isang matangkad na figura na tila gawa sa usok at pilak. Ang mga paa nito'y hindi sumasayad sa semento. Maya-maya pa, dito na rin niya napansin ang mga tao na parang tumigil sa kanilang mga ginagawa. Kaya naman sa takot niya, kumaripas siya ng takbo pabalik sa kanilang tahanan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pag-usad, napansin niya na ang bawat kanto ng lungsod na dati ay pamilyar sa kanya ay tila nagbago. Ang mga kalsada ay tila naging mga ugat ng puno na pilit siyang kinakandado. Habang tumatakbo, may mga nakita siyang nilalang na nakadapo sa bubong ng mga bahay na batong nakatirik malapit sa kalsada. Pilit itong gumagawa ng butas, animoy meron itong inaabot sa loob ng tahanang yon. Matapos naman niya yung masilayan, hindi niya ito pinansin. Naging prioridad niya ang makauwi upang maihatid ang balita sa kanyang amang naghihintay sa kanyang pagbalik. Subalit nang makarating na siya sa kanilang tahanan, nadatnan niyang bukas ang pinto. Ang amoy ng sunog na asupre at sariwang dugo ang unang humampas sa kanyang muka. Kagad siyang nakaramdam ng takot at hindi pagkapaniwala. Hindi niya sukat maisip kung papaano nangyari ang ganoong bagay sa kanyang amang matagal na niyang tinitingala. "Tay! Nasaan ka?" Sigaw niya habang hinahalughog ang bahay. Hindi nagtagal. Pagbalik niya sa gitna ng silid, nakita niya ang bakas ng isang matinding labanang nangyari. Ang mga gamit na pangritual ng kanyang ama ay nagkalat. Ang mangkok ng tubig ulan ay basag. Ngunit ang pinakamalagim ay ang mga dugoang bakas ng kamay sa dingding. Bakas na patungo sa bintana, tila may kinakaladkad papalabas. Pagbaling niya ng tingin sa sahig, nakita niya ang isang bagay na kumikinang. Ang mutya ng bagyo. Nakalagot ang kwintas nito at ang bato ay tila nagpupumiglas. Ang liwanag nito ay mabilis na tumitibok na para bang isang pusong nakakaramdam ng matinding kaba. Maya-maya pa, isang tinig ang narinig niya sa isang madilim na usok. Wala na siya, Basilio. Nakakapanlumo ang mga nangyari at nasaksihan ko rito. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, isang nilalang ang lumabas na ang taas ay hindi lalagpas sa 3 talampakan. Ang balat nito ay parang balat ng langka, magaspang at puno ng bukol. At ang mga mata ay malalaki at kulay tanso. Kilala ang nilalang na yon, at yon ay ang kaibigang duwende ng lupa ng kanyang ama. "Saan dinala ang ama ko? Sino ang kumuha sa kanya rito? May alam ka ba?" Matapos niya itong bigkasin, dahan-dahan siyang nakaramdam ng panghihina. Pagdikit ng kanyang balat sa bato, isang kuryente ang dumaloy sa kanyang buong katawan. Nakita niya ang mga pangitain. Ang kanyang ama, nakatanikala sa isang puno na kasing laki ng isang katedral, sa isang lugar kung saan ang araw ay hindi kailanman sumisikat. Dinala siya sa biringan, sa lungsod ng walang anino. Ang hari ng mga engkanto at ang prinsipe ang kumuha sa kanya. Gagamitin nila ang dugo ng iyong ama
upang buksan ang pintuan ng mundo ng mga tao at iba pang mga dimensyon para makapanakop. Nang marinig niya ang sinabi nito, matinding kaba ang bumalot sa katawan niya. Ngunit sa halip na ito ay kanyang katakutan, ginamit niya ito bilang langis upang makapagpatuloy. Ilang segundo pa ang lumipas, isinuot na niya ang mutya. Ang bigat nito ay tila nawala, pinalitan ng isang kakaibang gaan sa kanyang pakiramdam. Alam niya ang panganib, ang hindi handa na humawak sa mutya ay maaaring mabaliw o mamatay sa tindi ng enerhiyang pinapakawalan nito. Maya-maya pa, nang medyo makontrol na niya ang mutya, napatingin siya sa kaibigan ng nawawala niyang ama, habang seryosong nagwiwika rito ng, "Turuan mo ko. Paano ba ako makakarating ng Biringan?" Hindi ka basta makakarating doon sa pamamagitan ng paglalakad. Kailangan mong mamatay ng panandalian. Kailangan mong itigil ang tibok ng iyong puso gamit ang orasyon upang ang iyong kaluluwa ay makatawid sa ilog ng mga espiritu nang hindi natutunugan. Tandaan mo, Basilio, na pagdating mo roon, hindi lang mga engkanto ang makakalaban mo. Matapos ang nangyaring pag-uusap, dinala siya ng isang nilalang sa bundok na tinatawag nitong Huraw. Doon, sa ilalim ng liwanag ng buwan, sinimulan niya ang ritual. Binasa niya ang huling pahina ng tala-arawan ng kanyang ama. Dominus vobiscum. Ang hangin ay magiging gabay. Ang kidlat ay magiging espada. Habang binibigkas niya ang mga salita, ang mutya ng bagyo ay nagsimulang uminit sa kanyang dibdib. Ang tubig sa sapa ay nagsimulang umikot, tila bumubuo ng isang lagusan na gawa sa itim na salamin. Ang pagtalo ni Basilio sa lagusan ay tila pagbagsak sa isang balon na walang katapusan. Ang hangin sa kanyang paligid ay naging isang malapot na enerhiya na lasang bakal at amoy ulan. Nang idilat niya ang kanyang mata, hindi na sapa ng bundok ang kanyang kinalalagyan. At hindi kalayuan sa kanyang kinaroroonan, tumambad sa kanya ang Biringan. Isang modernong lungsod na walang anino at gawa sa purong kadiliman. Hindi pa man siya nakakatayo, lumitaw sa kanyang harapan ng isang hukbo ng mga engkanto. Hindi sila katulad ng mga nasa libro. Sila ay matatangkad, ang mga balat ay tila ginto, at ang kanilang mga mata ay purong puti. Walang balintataw sa gitna nito. Habang nakatayo ang hukbo, napansin niya ang hawak nitong mga sibat, nakahugis ng kidlat. Maya-maya pa, dito na nagpakilala ang pinuno ng mga nilalang. Isang general na nakasakay sa higanting tikbalang na ang balat ay kasing itim ng uling. Basilio, ang lahi ng mga antingero. Ikinagagalak namin ang iyong pagdating. Sa wakas, ang mutya na matagal na naming hinahanap ay amin na ring mapanghahawakan. Ngunit sa halip na matinag, buong tapang siyang tumayo. Pagharap niya sa mga nilalang, kaganyang hinawakan ng mutya habang binabanggit ang mga pangalan ng arkanghel. At sa isang kisap mata, isang malakas na pagsabog ang bumalot sa paligid na nagmula sa kalangitan. Binulag nito ang mga nilalang hanggang sa hindi na nila namalayan ang kanyang paglisan. Paglaho ng liwanag, wala na siya sa harapan ng mga ito. Hinanap pa siya ng mga nilalang pero ang kanyang bakas ay naglaho kasabay ng pagkawala ng liwanag. Dumaan ang mga araw, si Basilio ay palihim na umusad. Pilit na inuunawa ang mundo na kanyang narating. Akala niya nung una, magiging madali ang misyon na gagawin niya. Ngunit ang hindi niya alam, malayo ito sa kanyang inaasahan. Dahil habang tumatagal, napagtanto niya na ang mundong pinasok niya ay hindi lang lugar ng mga engkanto,
kundi tahanan din ito ng iba't ibang uri ng nilalang na pumapanig sa kapangyarihan ng kadiliman. Hindi kalayuan sa lungsod ng Biringan, may isang bundok na pinamumugaran ng mga aswang. Hindi ito pangkaraniwang aswang pinuno dahil ang mga nilalang doon ay kalahating engkanto. Nagtataglay din sila ng mga lihim na karunungan at kakayahang mamahala sa mga engkantong mas mahina sa kanila. Kagaya ng Biringan, isang malaking imperyo rin ang pugad ng mga nilalang. Ayon sa kanya, na kaya niya ito natuklasan ay dahil sa mga malalaking ibon na dumadapo sa mga matataas na punong naroon. Batid niya na isa itong malaking banta para sa kanya, kaya nang malaman niyang hindi papatayin ng mga engkantado ng basta-basta ang kanyang ama, nagpasya siyang ituon na muna ang kanyang atensyon sa bundok na kanyang inalala. Hangad niyang lipuli na muna ang mga ito upang hindi na roon makahingi ang mga engkantado ng lungsod. Yon ang pinakamagandang planong naisip niya at sa tulong ng kanyang bertud, naging posible ang lahat ng ito. Pagsapit ng huling araw ng paghahanda, isang malaking unos ang kanyang tinawag. Biglang bumuhos ang malakas na ulan na sinabayan ng walang katapusang pagkulog at pagkidlat. Sa sobrang lakas ng ulan na tumama sa mundong yon, ang mga nilalang na lumilipad ay hindi na nakalabas sa kanilang mga pugad. Naging tahimik ang paligid dahil karamihan ay nagtatago maliban sa kanya. Nang mapansin ni Basilio ang tungkol dito, hindi na siya nagdalawang isip na umusad. Habang binabagtas ang daan, kitang-kita niya ang mga tagapagmasid ng mga aswang na nakatitig sa kanya mula sa mga sangang nasa itaas ng parte ng kakahuyan. Pagsilay naman niya rito, kagad siyang nag-usal ng mga kataga at pagtitig niya sa lugar na yon, walang habas itong tinamaan ng kidlat. Mabilis na nagkaroon ng sunog sa mga kahoy na halos hindi kayang apulahin ng ulang kanyang nilikha. At dahil dito, kung kaya't mabilis na kumalat ang apoy sa paligid, naitaboy nito ang mga nilalang na naninirahan dito, kaya bahagyang nagkagulo sa bundok. Dahil sa pangyayaring yan, patuloy lang naman siyang umusad. Kalaunan, pagdating niya sa pugad ng mga aswang, nakita niya ang mga itong nagtitipon sa bunganga ng malaking kuweba. Bawat isa ay galit na galit sa kanya, na para bang gusto na siya nitong sunggaban. Subalit dahil sa lakas ng ulan, hindi nila ito magawa-gawa. Alam ni Basilio na gano'n ang mangyayari, kaya habang meron pa siyang pagkakataon, pinaulan na niya ng kidlat at tubig ang lugar. Hindi niya tinantana ng kuweba hanggat hindi nagbabaga ang mga batong pumoprotekta sa kanila. Maya-maya pa, ang mga nilalang ay napilitan ng tumungo sa malalim na parte ng kuweba. Pagsilay niyang wala na ito, isang malaking baha ang kanyang tinawag. Hindi niya pinuno ang lagusan dahil ang nais niya, malagyan lang ng tubig ang loob kung saan nagtatago ang mga nilalang. Matapos niya itong maisakatuparan, mula sa langit, tinawag niya ang mga serpente na nasa kaanyuan ng mga kidlat. Mabilis itong lumangoy sa tubig hanggang sa makarinig na siya ng malalakas na ingay ng mga nilalang na unti-unting binabawian ng buhay. Pagkaraan ng kalahating oras, tumahimik ang pugad. Alam niya na nalipol na niya ang mga ito, kaya naman hindi na siya nagsayang ng oras sa imperyo na kanyang pinasok. Dali-dali siyang bumaba ng lungsod hanggang sa makapasok na siya sa loob ng Biringan. At mula roon, walang patid siyang nagpadala ng delubyo. Bagaman may mga nilalang na naglakas loob na makipaglaban sa kanya, hindi rin ito nagtagal dahil sa kidlat at tubig na nag-anyong sibat na mabilis na bumaon sa mga katawan nila. Dahil sa mga nangyari, nakita ng mga engkantado kung gaano kamakapangyarihan ang mutya ng puso ng Biringan. Marami silang ginawa para mapigilan ito, ngunit sadyang hindi ito sapat. Hindi naglaon. Habang patuloy na bumabagsak ang walang katapusang ulan, nagpasya na ang mga nilalang na magsipulasan sa lugar kung saan sila naninirahan.
May mga nangahas na tumakbo sa labas, ngunit sa loob lamang ng ilang segundo, mabilis silang nilamon ng tubig na may sariling buhay at pag-iisip. Habang nangyayari ito, nanatiling mababaw ang tubig sa puno kung saan nakagapos ang kanyang ama. Kaya naman paglapit niya rito, kaagad niya itong kinalagan hanggang sa tuluyan niya na yung mapakawalan. Tay! Tay! Gising pa ba kayo? Nandito na ako, Tay. Uuwi na tayo. Pagkasambit niya ng mga katagang yan, kaagad niyang inalis ang kadenang nakapulupot sa kanyang ama. At nang makalaganan niya ito, dali-dali niya itong pinasan hanggang sa maglaho na lamang silang dalawa sa gitna ng ulan. Pagkaraan ng ilang araw, nagtago sila sa isang burol malayo sa lungsod at imperyo ng mga aswang. Inaasahan ni Basilio na hindi na yon mangangahas na sumunod dahil sa kapangyarihan na kanyang ipinamalas. Bago siya magdesisyong umalis sa mundong yon, sinigurado niya munang nasa maayos ng kalagayan ang kanyang ama. At nung may isa katuparan na niya ito, kagad niyang tinawag ang duwende sa isipan niya. Ito ang naglatag ng lagusan hanggang sa pupwede na nila itong madaanan. Nang maipasok niya na roon ang kanyang ama, muli siyang tumingin sa mundo na pinuntahan nila habang bumubulong ng mga sumpa sa hangin. Mula sa gabing ito, ang ulan sa mundong ito ay hindi titigil hanggat hindi ito napupuno. Magsasara ang lahat ng lagusan at lahat ng mga nakatira rito ay mamamatay hanggang sa wala nang matira sa kanila. Pagkasambit niya nito, sinabayan niya yon ng 10 buhay na salita bago siya pumasok sa lagusan. At pagkaraan lang ng ilang segundo, nadatnan niya ang kanyang sarili sa ilog kung saan siya tumawid. Hindi kalayuan sa kanya, nakita niya ang tatay niya na nakaupo malapit sa isang puno. Wala pa rin itong malay, ngunit alam niya na nasa maayos na itong kalagayan. Paglapit niya rito, nakita niya ang duwending tumulong sa kanya. Ginamit mo ang kalakasan ng mutya, Basilio. Ang bagyo ay nananalasa. Kapalit ng pinsala ay bagong simula. Humanda ka, sapagkat may malaking kapalit ang iyong ginawa. Papaalalahanan din kita na ang biringan na iyong winasak ay parte lamang ng napakaraming dimensyon na gumagaya rito. Gayunpaman, isang kadakilaan pa rin ang ginawa mo at hinding-hindi namin ito makakalimutan. Sa paglipas ng mga linggo, ang buhay nila ay bumalik na sa normal. Nagkamalay na ang tatay niya, nanumbalik na ang lakas nito habang siya ay palihim na nanghihina. Sinubukan niya itong labanan, ngunit ang kanyang katawan ay nilamon na ng sumpa kahit binawi na ng kanyang ama ang mutya. Nagsimula ang lahat sa panunuyot ng kanyang balat hanggang sa parang sinisip-sip na ng kanyang buto ang bawat laman sa kanyang katawan. Kalaunan, hindi na siya makalakad at nang makaratay na siya sa higaan, ang buhay niya ay nagsimula ng magbago. Pakiramdam noon ni Basilio, siya ay ikinulong ng mutya sa sarili niyang katawan. Gayunpaman, labis-labis pa rin siyang nagpapasalamat dahil ito ang naging daan para mailigtas niya ang kanyang ama. At magmula noon, tumatak na sa isip niya na bawat biyayang hiram ay merong kapalit kapag ito ay inaabuso sa paggamit. Pagkaraan ng 5 taon, si Basilio ay pumanaw. Ngunit kahit wala na siya, nakatatak sa kanyang ama ang nangyaring rebuelta na ibinigay ng mutya ng puso ng biringan.